two. Three. And welcome back to my channel. So for today's video, it's another day in the life. And ngayon, so I'm early pa, hindi ko pa lagi naman. So it's a work day. And gising na kami lahat, si Daddy, Ali, and ako. So hindi pa naman log in. Daddy is preparing breakfast. And ipapakita ko sa inyo ngayon, ano yung usual ko na pag-prepare. Sa sarili, relax naman. Oo, na parang ma-feel mo naman na pumasok ka ng work kahit nasa bahay ka lang, diba? Yes, it's a carrot! Simple lang naman siya. Kasi ngayon ko lang nagawa to kasi, tawag na to, ngayon lang na okay na yung pakiramdam ko this morning. Every morning. Yes, ngayon lang na okay na yung pakiramdam ko every morning. Yan, tapos makarga ko na rin si Ellie, diba? Pero hindi naman palagi. Mwah! So, bale, wala na yung morning sickness and I'm officially in second trimester. Yes. So, mas okay-okay na yung pakiramdam ko. May mga iba't ibang symptoms na weird, yun na lang. Pero, as a whole, mas okay na siya. So, parang back to the normal routine na ako kung anong nakasanayan. Yun. So excited. I have a new makeup bag. Alam niyo, free lang to lang ni Bia. Nakita ko siya sa Watson, so bumili ako nung last time. So, ang ganda, diba? Actually, nagagamit muna ako sa morning. Nagmo-moisturizer ako. This one is Nivea Cream na moisturizer. Oh! Ellie, throw me! Go there na. Go down. Ay, sorry. Prepare ko sa morning, sobrang bilis lang siya. 5 minutes or less, ganun siya. So, ito lang yung parang normal routine ko. If okay yung pakiramdam ko. So, first, nagagamit muna ako ng moisturizer. It's a Nivea Cream na moisturizer. So, ginagamit ko siya at night, tapos sa umaga. Ngayon, talagang 2 times ko siya ginagamit kasi nung in this pregnancy, nag-dry yung skin ko, talagang parang ang dami yung parang nagpipilil ng mga skin, yung parang ganun. Halata talagang nag-dry siya. So, nag-a-add pa talaga ako ng moisturizer. Tapos, mabilis lang siya. Usually, yung ginagamit ko is, ngayon pala, nag-change ako, nag-try ako for this time na moment. Bili ako ng parang mga set na naman of makeup. But I use Nichido. So, ansika try ko pa lang siya. Alam ko sa inyo next time kung okay siya. Pero nagamit ko na siya past days. Pero okay-okay naman. Hindi naman nag-react yung skin ko. Pagka-sensitive din kasi itong face ko. So, yun siya. I have yung foundation kapag talaga. Minsan, kapag pabilisan lang talaga, I'm using powder lang siya. At ngayon, nagli-lip balm talaga. Kasi, tawag niyo to. Yun nga, nagda-dry. Pati yung lips ko, parang nagka-crack siya, ganun. And, syempre, yung nagli-lipstick ako kahit dito sa bahay. Kasi hindi naman tayo lumalabas, hindi ko magagamit yung mga to. So, yung black ko na lipstick. And, also, I have yung blush on ko. Si Peach Glow. Nichido. Lahat bali lahat to. Nichido except may lipstick na black. Yun lang siya. Blush, foundation. Tapos, it's my parang akin lang talaga to. Hindi ako mag-eyeliner. Yun lang. Ginagawa ko. Honestly, sila lang. Yan lang sila talaga. Mabilis lang. I also bought a brush kasi nasira ni Ellie yung brush ko. So, it's a Nichido. Mura lang siya, guys. Kasi sobrang nag-enjoy ako. This one's itong 100, ay hindi, ito mga 200 pesos lang siya. Pwede siyang pang-contour, and then blush na rin siya, na kind of brush. So, ang ganda.
So, bale, pa-whole day ko na to siya. Yun lang. Pero di ba parang feel na feel mo talagang lumabas ka ng bahay. So, guys, it's breakfast time. Breakfast namin before we log in. As you see, dati nakalag in na siya. Ngayon kasi, yung sa schedule ko, every Monday, late kami naglalag in. Yung ano namin, shift namin was changed to 10 a.m. to 7 p.m. So, mas advantage sa akin yung time na yun. Especially ngayon, late ako nagigising. Kasi kami nagigising. Parang ganun. But we're trying talaga na maka-early gising sana. Kasi kanina dapat early kami. Pero wala. Nakatulog kami balik. Si LED kasi tulog pa. So, that's why. So, mabuti na lang yun. 10 a.m. pa naman yung schedule ko. So, we have our breakfast. Thank you to Daddy. Si siya yung magpaprepare ng breakfast namin. Palagi na ngayon. Yun nga. Tapos, it's a simple breakfast lang. Nagbe-bread lang kami with Ellie. Si Ellie kasi andyan yung palagi yung yogurt na with chia seeds. Yan. Yan na yung palagi sa table namin. Tapos kami naman magbe-bread with, yung latest ko na favorite ngayon, with egg. Lahat na klase ng egg. Hard-boiled egg, sunny side up na egg, scrambled egg, lahat ng egg. So, yun lang siya. Tapos, yun nga, bread with peanut butter. Yun na yung breakfast namin. So this is my work table. Dito ako nagtitrabaho. Yan. I really love this one. That flower was the flower from our anniversary. That's my laptop. Tapos beside yung table ko is yung Christmas tree namin. Tapos we have our window. So every time I work, mas may ano, makaka-relax ako sometimes looking out of the window. So yan. That's one. So I really love this setup. Simple lang siya, but it helps me work. Yan nga. Parang hindi siya ano, hindi siya, kapag nag-work ako, hindi yung nakatingin sa ano, sa dito sa loob ng bahay. Parang I have my ano, parang separate na setup talaga if I work at makakonsentrate ako. I make it a habit na to start my, actually dapat to start my day with devotion. Pero yun nga, dahil late kami ngayon nagising, hindi ko na siya na-start with it. Tapos gising na si Ellie, so we need to prepare things na lang. So, pero I really make sure na kung hindi ko rin yung magawa at the start of the day, before I start my work talaga, if it's a work day, or kung weekends naman, before I start yung mga errands namin for that day, dapat makapag-devotional talaga ako. Kasi, basta, it makes my day. Yung parang mood mo for the whole day, yun yung tumutulong sa akin to, ano, to make sure na parang set ka for the day, you know what you're going to do sa, ano yun, sa buong araw. Especially yung hirap pa naman ang setup natin ngayon, work from home. It's very difficult to parang separate yung time na yun. Siyempre, kahit na alam namin nagtatrabaho kami dito sa bahay, it's a work hour. Pero, we're still at home. Andyan si Ellie na namumulit sa amin. So, once in a while, parang namimix na siya na hindi mo na alam. So, as a mother also, sa sobrang dami, kasi ngayon, ang dami ko ng to-do list for today, for the start of the week. Yun. Tapos kung I will not start it with God, na hindi ko siya muna ma-lay out with God, talagang sobrang magulo na siya. I'll be emotionally, dagdag niyo pa yung pregnancy symptoms dyan, na very, I'm so emotional, ganun. So, yeah, it really helps. I really, encourage you na ganun. Kahit devotional, simple devotional lang, or make sure to pray at have a prayer time, na parang malayout mo lang kay God, mabigay mo sa Kanya yung day mo, yung week mo, yung mga plans mo, parang ganun. It will be blessed by God for the whole day. And also, if may mga parang nilulook forward ka ng mga ano, mga work, ganun. Tapos yun nga, yung sinasabi ko rin sa ano, sa mga D group ko, diba? I have a D group na before you start, before you open yung laptop mo talaga, una ka muna sa Bible or una ka muna sa devotional mo. Kasi minsan kasi kapag ma-open mo na yung laptop mo, distracted ka na, tapos nakita mo, ay, ang dami ko palang gagawin, ang daming emails, ang daming mga to-dos, hanggang hindi ka na maka-devotional, ipupush mo na siya sa gabi, parang ganun. Tapos hindi na siya nangyayari, the next day na naman siya, parang ganun. So, I think it's more of a, parang a perspective and a commitment din na
isa-start ko yung day ko first spending it with God. Siya. Tapos kaya nga, I really challenge myself to wake up early, especially kapag yung pasok ko is 8 a.m. to wake up an hour early or 2 hours early para ma-prepare siya talaga. Kasi kapag magising ka na, tapos ma-work ka na, ah, wala na. Yun na. Parang mag-ano na siya. Tawag nito, ma-apektuhan na rin yung pan-next mo. Parang ganun. So, that's why. So, ngayon, I think I shared it in my previous videos. Yung dini-devotional ko ngayon, yung sa app na Bible app. I'm still there pa rin. They still have their verses, a verse a day. Tapos may nag-ano din, may nag-discuss din na different mga speakers. They have their prayer, may babasahin kang mga parang a short devotion. Tapos after that, it has a parang tutulungan ka on how you can pray sa mga natutunan mo, parang gano'n. So, our scripture for today is 1 John 4:19. We love because He first loved us. Ang ganda. So, nagkaroon tayo ng capabilities to love or na-feel natin yung love na yun because it was God or it was Jesus Christ who first loved us. Mas nauna talaga siya. Wala tayong ano, hindi natin matawag na to, hindi natin masabi or may pagyayabang na ay, kasi mas love, kasi nauna kong na-love si Lord. Kaya nangyaring lahat ng to, yung mga ganun-ganun, kasi love ko siya. Because it always starts with, ano, it always starts with God. Na kahit you're in the moment na very undeserving ka, na nasa moment ka na akala mo walang may magmamahal sa'yo, or sa moment na parang akala mo you're really a sinner, puro sin na lang yung nakikita mo sa katawan mo, it's all failure, ganun. Pero the Bible is not lying. Yung sabi nga sa Bible, He first loved us. Walang any condition yon. Una kanyang minahal. Mahal ka niya. Kahit ano ka pa. Ang ganun. So, and it is really real. Kasi yun, it's in the Bible. Nakasabi yun siya. So, it's a great reminder. Kasi yan, babat time niya na. Oh, tama. Maliligo muna siya. Yan, niready muna siya namin doon. Tapos yan. Kasi nag-exchange kami ni Daddy sa ganito. So, like ngayon, si Daddy muna. Tapos, ako na naman mamaya. Parang ganun. Kahit sa playtime din ni Ellie. Nun yung hirap. Mahirap siya. Kasi si Ellie, alam niya na talaga. Alam niya. Nakapag-upo kami sa chair na to, hindi siya namin papansinin. So, ayaw na ayaw niyang umuupo kami dito. So, we really make it ay parang ginagawa namin ng paraan na para tawag na to na kahit andito kami, napapansin siya namin. Or ito yung mga time talaga na kailanganin mo na, Ellie, please, wag ano ka muna, yung parang individual play nala, let your creative mind work muna, maglaro ka mag-isa, parang ganun. Pero yun, sobrang hirap niya talaga. And, oh my gosh. Ilang internet. Ilang di. Yung nakakainis sa internet namin. Bigla na lang. Diyan maglalagi na ako. Siyempre, saan pa? Dito muna sa hotspot ko. Parang ano kasi, weird kasi to. Nung bagyo na time, hindi kami napuputulan ng internet. Pero nung after na nung bagyo, ay goodness, nawawala-wala siya. May internet pa rin kami, pero parang mawawala siya. 2 hours, tapos babalik na naman siya. Tapos, mahirap siya, super. Pero yun lang, mabuti na lang yung data namin na ano naman sa phone. Nakakaya niya naman. Alam niyo, ginagawa na namin ngayon na para ma-feel namin na Christmas. Yun nga. Kasi mas nag-enjoy kami. Kahit November pa lang, na-realize namin ni Daddy na nasa iyo talaga para ma-feel mo yung Christmas ngayon. Kaya talagang nag-set up kami ng Christmas tree for family kasi si Ellie ngayon yan. Parang nakakaintindi na siya ng konti. Nag-enjoy sa Christmas tree namin. Tapos, every morning,
yun na rin yung parang pang, ano ba yun, pang hype namin for the day. Nagpapaano kami, nagpapamusic kami ng Christmas songs dito sa bahay. Minsan sa gabi, kapag ano, ma-turn on namin yung Christmas lights, yun, makikinig kami. Pero we're nakikinig na kami palagi. Tapos si Daddy may trip siya kasi ngayon. Nagda-download na siya ng mga Christmas movies. Yung mga talagang lumang mga Christian movie. Christmas movies. Lumang Christmas movies. Like, kagabi, napanood namin yung Home Alone 1. Nung last, nanood kami ng The Grinch. Ano mo panood namin? 101 Dalmatian. Kasi ang dami yung na-download. Para... yun nga. Tapos may plano siya kasi, starting daw, December 1, manunood daw kami parang magma-marathon kami. Every day, manunood kami one Marvel movie. Parang, ipi-play niya from, parang sunod-sunod, chronological order, tama po. Yan, so, pinaka-start, yan, if you're Marvel fan. Ako, Marvel fan ako, pero not all. Parang ganun. May mga mapili lang ako napapanood. Meron kasi ako talaga mga movies ng Marvel. Ayaw ko na panoorin ulit. Parang ganun. Wala kaming choice, joke. So, yun siya. Isa yung trip ni Daddy for Christmas. You're done na. Okay, let's go. Oh, basta sa'yo. Christmas. I know this has not been a good year for us. Sa daming nangyari. Yun nga, wait the pandemic. Tapos may tal na ito, yung mga calamities pa. Ngayon, na parang sunod-sunod sila. Pero, I think it's in our, nasa atin din yun, to make it parang, na ma-feel ng family natin, especially as mothers, feel ng families natin na, we still celebrate those season because it's a season of hope. Parang, emotional na talaga ako pag naiyak ako. Yun nga, it's a season of hope. It's a reminder for our family. Nare-remind natin that despite ng mga nangyayari lahat-lahat yun sa labas, we have our hope in Christ, we have the Christmas season na we need to celebrate kasi that is the true hope na hinihintay natin. Parang ganun. So kayo, mommies, ano mga ginagawa niyo ngayon sa bahay? Nagki-Christmas-Christmas na rin kayo. Nakikinig na kayo ng mga Jose Maricha ng music. May gas si Daddy, may collection na siya. Gumawa siya ng playlist sa Spotify namin. Nang lahat na, pati mga Tagalog ng mga Christian songs, lahat ganun. Pero honestly, it helps our family to be parang mas positive at this time. Pero syempre, not forgetting yung mga tawag nito naapektuhan din. This year, yung mga family and friends namin, trying to reach out to them, pray for them, parang ganyan. So, ako, I just encourage you to acknowledge those moments. Kasi sa mga moments na tayo nag-grow, pero also, to be more, to look at the positive side, na why is this happening for us, na there is still hope, hindi pa tayo hopeless, guys. We still have God, diba? Usually kami, our family, itong maliit na family na. Ay, Ellie, you're naked. Do not go there. We're naked, also, baby! we also have our hardship and difficulties. Slide. Kahit let's hanggang ngayon. Totoo yan. Oh, let's make slide. Pero yun siya. God never fails. Hindi kami pinapabayaan. A beautiful sight.
Is that